ni study because Kasuway na mo ang naabot na mo og part. Pwede pagyapoy mo magawas kay nangantay mo mga kuyog. What's up mga bay? Welcome back to my channel, and if ever you are new here, this is Dr. Xavier. I am a dentist by profession and a content creator based here in Cebu, and I vlog and I talk about anything under the sun and anything I do outside my clinic. And for today, obvious naman tingali sa title nga nasa ubos no, I will be going a road trip, of course, again with Auto Central. And for today and for this month, I will be driving a car from Nissan. So karon na ako sa Nissan Auto Central, and what I'll be driving is na IVE. Kung sa mani ang na IVE, I'll be driving a Nissan Navara. So, kung sa feature sa Nissan Navara, and asa man ni padulong, o kinsa akong kuyog, kinakoy kuyog kani nga vlog, ali kuyugi ko. Be doing a road trip to the north of Cebu. Kay karon na nag-open up na ang Cebu for tourism and everything, we usually do road trips na. And for me, daghan na kay bag-ong mga sites to go to. Pero for this vlog, atong buhaton, we'll go back to the basic. Kung unsa gyud dapat buhaton kung mo go ta up north. Kay karon daghan na kay atuan, daghan natin nakalimot na ta kung sa mga dapat buhatan. And of course, ang atong road trip mas lingaw kung kuyog ang ato ang friend. So for this trip, kuyog na ko ang Not So Titos of Cebu, di ba? Nabangka pa yun siya. Hi guys, so meet! Hello. Introduce the yourself. Repsin, hello. Hi guys, I'm Jonathan. Hi, my name is Glenn. Okay. So karon guys, then again, this is from Auto Central. Why must be kaadto, no? This is from Auto Central. So right now, I'll be driving a Nissan Navara 4x2 VE. Kung unsa man ni ang Navara 4x2 VE, atong pangutan-on si JR. Kung mag-drive tayo, kuyog na to ang Auto Central. Kuyog yun na to ang pinakasikat, pinakagwapong, pinakabanggiitan sa Auto Central, si JR! Hey, hi! Sobrang nauo ko sa introduction. Okay. Hi Jay! Guys, Kumusta? Yes, himingaw ko daw kay Barangay Binawal. More than More than a month kita, nabisag na oras yun. Yes, nabisi kita pareho. So, okay sa itong kalihukan karong hapunan. So for this, karong hapon na din, no? So for this Hapon na. afternoon, I am so happy as I mentioned sa intro. As I mentioned earlier, kuyog na to karon ang Not So Titos of Cebu. They are really been my friends for quite some time, and yeah, pag yun may road trip, and I am so happy, I think for Auto Central nga to give us this opportunity maka-drive up north and to experience our road trip going up there. Nga wala na kay nakalimtan na gini ang simple pleasures and joys of the road trips going up there, kay daghan na kay tagadtuan kay mga bukid-bukid, pero kani simple kaayo ang natong stop ang masi sa liluan. Daghan galing wa kay bawo nga ni masi ang liluan ug lami jud kaayo na siya. So, unsa gila to gi-drive gali karon nga pasok og suwakay para sa barkada. Yes, ladies and gentlemen, please help me welcome the new Navara VE Automatic Transmission! Yay! At least yung contribution ang likod, no? Bita again, Navara 4x2 VE. Yes. So, o siya nakanindot gali ani niya. Well, number one, akong nahibaw-an kaya aside sa spacious gid siya. So, tulo sa likod, nga dagko biya ni sila. Dagko ni sila gamay. Mga batangon. Mga batangon ni sila, sunod, comfortable. Yes. And number two, ako siya nabantayan yun dayon no, kay grabe siya kabugnaw. And in which you've mentioned, sa to ang Nissan, basta aircon, Nissan yun ang number one. Yes, leading the And grabe ka amazing kay sa to Jonathan ang aircon. ma-adjust ang each side sa front. So perfect Oh, set diba? lang. Away mo si Mukuyab, no? Init na sa dara. Bitaw, which is really good kay kung mag-away mo sa bugnaw o sa Mga init. init na Pwede po. ra Naman ko yun. naman ko kanako. In fairness, bakit ko alto? Witty. To, What is so good about this new Navara kay atong gi-mention kita new. So basically, if you're familiar with the outgoing na Navara katong kani mas lifted na gid kayo siya. outgoing, so na ingoing, char lang. Oh. Okay. Pagawas na to siya outgoing. Outgoing, oh. Pagawas sa market, but yeah, Yeah. nindot na kayo now karon more masculine. Yeah. By the way, ang new Navara is tough, smart, and driven by the brave. Yay! Yes, tough. O sa Smart. Smart and driven by the brave. O, Yes. diba? Nga nung perfect siya sa road trip guys, because unsa to yung function sa atubangan na asay Kasi forward collision with emergency braking. So, meaning kung tired ka gikan ka party or gikan ka sa work and then wala ka or ani lang yun na lang
sudden nga ko nga sa imong front di ka kabantay. So automatically mo brake siya. Kay that's one safety I-try daw feature. na to, bitchay lang. One safety feature din siya sa tuang Navara VE, and on top of that napagid tay rear camera sa likod. Siyempre sa likod kay rear man siya, no? And ang yung airbags, dili lang upat kung dili. Onom! Onom Yes. ka airbags. So usually maganda mga sakyanan karon kay ang naaray duha, no? Oh, yeah. So not 2, not 4, but 6. Six. Wow. So grabe ka safety. Grabe ka safety. And kining naa sa front seats kaya tayo zero gravity comfort good ang ato ang seats, no? Oh, zero gravity, tawag ko Ah, so, so- pwede ka maguyog-uyog ka niya mag-drive. Pwede. Grabe kuyawan. ang suspension. Unsa rab? Unsa rab? Dili, ingon man siya ang tanang grabe. Hindi ka dami maminaw sa joke kung wala ba? Unsa man? Grammar Nazi. Okay ra kay sa Doki, at least Doki ba kung inyong relationship yung rough, kani kay mas steady to daw sa. Ay! Ito, ani. Grabe, no? So sa editor ba, paminaw tarong editor niya, i-type ito siya sa ubo. Hi, J-Pril. Before dito mag-road trip, guys, dagit na dapat bantayan sa itong sakyanan. Agi. So, karon ato tong ibalik ang mnemonics or ang code nga Blow Bagets. So, unsay meaning sa Blow Bagets? Si Jonathan, si Tito Jonathan, okay, he's driving also. So, Jonathan, kung mag-road trip ka, natang itawag nga Blow Bagets. So, naka-idea, kaning Blow Bagets mo na itong i-check kung mag-road trip ka. So, unsa tanaw nimo ang letter first B sa Blow Bagets? Yes. Oh, kung mag-road trip ka, Stands first for- nimong i-check. Batasan, charot. Jonathan, tama! Ganahan ko sa kanang Ganahan ko ato. buoyancy. Marco. Marco Manoy. Sige, di pwedeng break lang sa break. O, so i-say sa ito ang break kong niya. Diba? Kung nasa sa, marang mo nag-relasyon o nakamuso sa relasyon, diba kapanos ka mo break? Diba, Glenn? Yes, not you, it's me. Yes. Kalawang yan ah. Oo. So, speaking of a break, de, kini sa nga Navara, kay nani siya, heel descent o uphill na support. So, Nakasabot mi ato, no? Unsa man na siya. ha? Unsa mo? Wasa siya kay ba? When you go uphill or kana patawagan ni padulhog ka, no? Oo. Downhill. Oo. So, ang Navara automatically mo adjust siya para mas makafocus ka sa pagmaneuver sa car. May pag Navara mo adjust. So, mo adjust siya. So, iyang i-detect ang speed nga kinahanglanon nimo para ikaw na rin mo maneuver sa imong car. Wow. Diba? So, mauna ang one of the features sa atong Navara. Speaking of brakes, After break, kay Blow Bagets, ikaw Glenn, o say letter L. L. Ang beat your break. Sa mo if love pa kaniya. Sa mukha! Oo. Love pa kaniya. Well, kaya mo na may paglaban. Sa sakyanan, Glenn. Sakyanan lang. Kuyawan ako sa O. Ako ba naglahi ako? Unsa ang L, Glenn? I-check niyo for a road trip. Wala namin now. Tulog pa. Kung mag-road trip ka dyan, i-check niyo mo ang brake. Then ang letter L would be, i-check na to ang... Yeah, grabe. Left gear? We'll check the lights. Lights! Oh, so i-check lights. sa nimo yung mga lights kung nag-function ba or dili. Magdali tayo, dugay kita ba? After letter L, letter O, unsa mang O. No, Duki, because speaking of lights, Ah, sige. ang atong Navara karon kay Excited? It has LED quad-core lights already. So, Wow. even yung paglamps naka-LED na siya. Wow, naka-LED ang lights. Amazing. Yes. So pwede ka mag-photoshoot at tubangan sa Pwede ka. Navara. Grabe ka hayag. Bisag unsa pa nakangitlit. Wow. Murag Okay. adlaw. Okay, next. Perfect siya, Doki, kung maiwanin mo yung banga. Di na ko kabaw ko sa ipatan to. Ipato bang sa Kaya na to. Okay, so sige Glenn, sa may letter O. Ambro? Di ba mo rin siya mga mag-drive gawin, alam mag sila gi-drive no. So muna pasalamat ta again guys, if ever di man mo kay bawat from mga i-check yun niya. That's why we have this vlog also to educate and to inform everyone, to raise awareness also. Pero muna, kung maglisod man mo ani sama nilang duha kay sila sige rin sila og preventive maintenance. Bita ang O kay oil. So you have to check your oil level. Mo nang kilala ta magpa-change oil. So letter W unsa may dapat Water! Oh!
sa dyan. Well, pwede na sa. What? Pero naramat na sa napapadung na sa ending. Okay. Lo, niya as o say letter Bagets. O say sa bagets. Sa Next B. B na to. Man naman tao. Break. O sa may laing B. Another break. Sakto. O sa may laing B. Battery! Yes. I-check yung battery sa sakyanan because sa itong sakyanan guys, always remember you have to check it regularly. Kaya ang function sa ito sa yan, mura sa itong cellphone, if ever itong battery not functioning well, ang tanan, mapikturan yun dayon. Alright? Then letter A, unsa may A. Someone A, guys. Ambiance. Oo, sa A, Rab. Uy, nakatagaan sa water si Rabsin ba yan? Hindi naman sa kamo drive. Oo. Unsa may A, tanan ni mong A, Rabsin. Oo. Level siya sa water. Kung na'y water, Na ay. air. In fairness. Air sa asa. So yes, of course guys, to check yun di mo nga sakto ang hangin sa Hangin. muhang ligid. Sa ligid. Okay, and just for sharing also guys, always remember if ever you're driving a car, mumatter sa gina ang hangin nimo kung naa kay sakay sa likod, walay sakay sa likod ug unsa imong sakyanan. So please be familiar kung unsa imong unsa imong gidrivean nga sakyanan, kung unsa man ang dapat nga ideal nga gauge sa iyahang ligid. So after A, ato to sa letter G. Yes. Gas. Yes! Nagka-bright lang yun akong friends. So yes, of course guys, yeah, fuel or gas, nato to i-check, di mo ka road trip, di mo ka drive kung wala inyo ang gas. So always remember full tank siya. Kaya if ever mo gamay imong gasolina, mas dali sa na siya mo evaporate, so mas magsigi kag pa gasolina. So kung Correct. full tank siya per me, dugay mo evaporate, so mas tipid sad ka. Nakoy question. Pwede Yes. ba basta mag-change kung kanang type sa gas? Sa kanang Tubag JR. What do you mean change? Kanang Like kung lahi nga isa. ga brand to the next brand na po. By brand or by, By gas type? type. Actually, wala man ay problema. It will not actually matter. No? Oh. So, example, if you're using a gas that has octane or it has some other chemicals added to the gas, or it will not actually affect the performance of the car. Oh, so now we know guys. Tinuuray lang ang pagka Kaya, in fairness, that's a new learning for me. Kaya Bobby, kung nga dapat mo stick lang yung ka sa particular brand at particular I stick to one ano. type of gas and one brand. Yes, so pwede na yun din na siya. Pwede ra. That's good So, to know. coming from someone who works also with the service department, wala gid me diagnosis nga dali siya naguba because change Change oil ang of gas. Wala. Ah, Okay? Oh. So, those who wants to save fuel, so you don't need to buy expensive fuel actually. Those expensive type. Kung ganahan dyan mo save gali yun, always remember, kung naaman mo yung mga bugat nga dala sa sakyanan, na mo yung excess baggage, ayaw lang yun na ibutan sa sakyanan kaya makapautong na siya, so mas makapagawas pa kag more gas. That's Sama it. lang sa gugma. Sama sa gugma dapat walay excess baggage. Jailin tanan. Ang Yeah. mga ex kay dapat ibilin sa past. No. Ah. After letter A would be blow baguette sa ta. Oh, gas na dito. Okay. Gas. E na dito. E. O sa manang E. O sa E, Glenn. Aircon? Pwede. Engine. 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 Yes. Yes. Okay, bawa na mo. Preventive maintenance, everything. Then letter T would be Tires. yes. Speaking of tires, guys, this new Navara has the most generous ground clearance. May pang tire, generous. Oh, dagko na kay siya ligid and naibaha-bahaan pang off-road. Perfect yung kayo ang Navara VE. Og ang letter S. Basta yung letter S, guys. Clue. Snake. Magbabantay ka sa mga masakay sa front seat. Seatbelt. No. Pinaka-importante, guys, ang self. Do not drive when you are tired. Yes. Make sure you are prepared to drive. And timing kayo guys na abot na humana to ang blow baguettes, dapat prepared na to ang self. So first atong stopover nganhi kay arita sa Liloan og nagitangan hino. Pili ba ta mo undangan hi? Mamalit tayon taog Masi! Tagpilang Masi testing ko. Pero pwede na siya mga 12.50 no, mahangyo ra na siya. He told you. Kasi doon si 50. 12 pieces, 50 pesos. Hala! Week of math. Bright tong out of week of math. We're in Liloan Stitch. Oh, sa taga-imig banig 100 eh. Thank you. 100 no. Hey guys, so muna naabot na yun ta ang nangaon taog Masi. So ang Wala pa. Masi, Mangaon pa. mangaon pa din taog Masi. So ang Masi here sa Liloan, so wa pa kay bawo no ang Masi mo gina siya yung one stop over when I was younger nga.
dili makumpleto ang road trip going to the north kundi ka mukaon og Masi. So wa na kaila unsa na ang Masi gali? Ang Masi mura na siya og unsa nang Masi gali? Mida Masi misat og Soft sticky rice. nga naay peanut butter Not sa say sulod. peanut and sugar. Wala siya Yeah. butter actually. Mura siya peanut butter lagi. Wala, wala siya butter. Hindi siya peanut butter. Okay, sige game. So, Doki. yeah, mukhang ginitag Masi. Sige mo flex ko later while driving. Lisod kay nano ba kay driver di siya maglisod siya kagkaon. So ana gyud na i-accept na to ang fact kay driver di siya kakaon og car. Let me open it for you. Thank you. And Don't forget to brush your teeth. yeah. I got some delivery. How is it? Yung bago siyang luto. Okay. Dili ka siya matika. Actually ka na kaling murag ang karaan na siya. Murag mo oily ang sulod. Then, di ba wala 1 minute? After Masi Dies, naana na yung tasa Tito's! Kita yung The Cebu. not so titos of Cebu kay nasa Titas!